Bakit? Kapay di mang magkumanal tuog. Kabiyakbak na ni Ronald dahil timbagam ka na oh. Kapay mga napalang kinuamat. At, umayti pa panagpupudutan ni pataramahin mo di pressure na. Pressure nyo naman din galumbot yung tiri daw. Ay, makamukay mo nga mangilusutan ay, yan tiridawan. Ano ka saan pamayan yan? May ilang, impilit-pilit nila kinamang ang mga kwan, lumbutan. Sige, basta bahala kayo dyan. Basta waryo takwa. Ta? Tamataramaan lang gina panagpupudutan masapol ti ay statan. Kaya una yung matay. Man! Hoy, tayo, baga kinamang. Bang! Hoy! Baga ni inang bakbagan tayo ka no, dahil pa rin. Kape mo? Pagwarang ka no, di pressure na. Ay, tanong mo patarimaan? Hoy! Baga na pesaw? Kaya bagbaga na lang, pero may nga nang nagkula unay. Kaya narot ko, bakit na? Ito yung nakabasaw na, pero ano niya dataya? Lalansaan niyo ba? Alaksak yun yung pagmasok dyan, yung alaksak ko Kung ha? kabaling nga rotata, siminto daday. Dahil Hindi hindi. niya. Bang! Dahil titipun king kapuna ka na eh. Nga ako mati makakuha dahil jay pressure. Ano, bakbagan ka rin? Bakbago mo na kayo, baga naman niya ito. Uy, baga na, pero may nga nang nagkula unay. Ipapakbak mo man ngayon ni tatang mo, di ba? Kung sakit ibang bakbagan na. Uy! Hindi nila yaga man, kaya maprasyasan dyan eh. Uy! Bahala tayo, baga na bakbagan. Yung baga na lang unay. Oh. Siti kalawan na DJ ah. Guna. Oh. Uri, pagpakas niya mo kanta na wala listaw. Ipagpakati ko ba? Uy, Uy! Kapan nyo tamagin ni inang ano ka? No, kasano kalawan na kayo mati bakbagan daw. natin naman tumagan. Uy! Pero, bakit? Kapay di mang magkumanal tuog. Kabiyakbak na ni Ronald dahil timbagam ka na oh. Kapay mga napalang kinuamat. Kapay nga nakatlo mga mandat. Ako yung bakbak mo mga napipitingin ti Kami pinangibilbili naman. Ibagak lang nga waryo dahil pressure nga may pandirwa ta may tarbaan. Hindi kayo man, kinawatan na, tatadya tari daw na eh. Kasano nga rin pa na yung wartay di ko ah. Pressure mo yung magbago na akong. Iyan nagpanunod kay kumamat anga dagiti ti mapirde. Kaya na araw? Nata pinagdiwa ti balayan, wala yun. Kaya na araw, tayo natatirin ni Gud talay, kawari na lang. Kaso lamang ata ah. Bagat nga, Sige, may katulang ni kanya nga nita tayo, bagbaginan mo. Ditoy, kung muna tayo. Uy, kung muna naman. Bagak nang bahala kayo lang nga manginuwal ang baga nga bakbakan nyo. Kaya na araw dahil? Pinirdiyo ti balayan. Ay, ituloy mo na. Nangarot pa yung mas. Narot pa siya nagpiripir dahil. Simintuan tayo ito na ah. Ay, isbinton tayo kumana na. Uy. Kaya kasano ka may wartay, di pressure ito ta. Wala na ti balayan na perde. Ano nga, dinuwarta na dyan presyo sa tatos mintuan? Una. Nay. Pero,